Ay, hello baby! Ikaw si Rans? Ikaw si Rans? Wow, pakaganda naman. Rans, bale pinapunta kasi ako dito ni mami mo. Kasi magpapakilala sana ako bilang nawawalang kapatid mo. Charot lang. Birthday to you! What's up mga ka-JFS? Again, I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadress! At ngayong araw, patuloy na naman tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. Kung kahapon ay malayo-layo ang binahay natin o Campo, Camarines Sur, ngayon naman ay andito tayo sa Iriga City upang sorpresahan ng isang pinakabonggang dalaga na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team dahil isi-celebrate natin ang kanyang legality age. So ano bang iniintay natin? Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo o mga pagkain na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. So ito yung mga ihahandog natin sa ating maswerteng dalaga. Maya-maya lamang natin tayong fresh flower bouquet para sa kanyang Tita Fe. Ang ating letter na babasahin mamaya. At syempre, napakabongga naman nating fresh flower bouquet with Ferrero Rocher chocolate. At ang ating hot air bubble balloon na may happy birthday Rans with fresh flowers. At syempre, napaka-cute naman nating stuffed toy, huggable stuffed toy. At kung malalaman nyo, ay kung makikita nyo nga, ay meron din tayo ditong money bouquet with fresh flowers na nagkakahalaga ng 18,000 pesos. At syempre, haranahin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So what are you waiting for? Tara na't samahan nyo na kaming maghatid ng sayang sorpresa dito sa Iriga City together with our debutant for today. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, patuloy lang tayo sa magbibigyan ng good vibes. Tara na't kilalanin na natin si Rans at Barangay San Nicolas, Iriga City. Mwah! What's up guys? So dito na tayo sa Barangay San Nicolas. So tara na't samahan nyo ako surprisahin si Baby Rans for today. So ito yung bahan. Rainbow. Tao po! Tao po, aming mga bata. Chichi. Rans. Nasaan si Rans? Rans, lumabas ka ba? Ano aso? Rans. Ay, hello baby! Ikaw si Rans? Ikaw si Rans? Wow, pakaganda naman. Rans, bale pinapunta kasi ako dito ni mami mo. Kasi magpapakilala sana ako bilang nawawalang kapatid mo. Charot lang. Magandang hapon po. Pwede pong makikain? Bakla may aso. Ay, tao po. Mama, dito po si Rans Gabriel Mariano po. Sige po. Pwede po siya makausap saglit. Hindi pa ako na lang po lalapit. Ay, hindi po, pwede po ako pumasok. Kakausapin ko lang po. Ay, may aso.
Baka kagatin ako ng aso. Hi! Oh my God! Oh my God! Charot. Naan ako ng aso, oh. Tao po. Pwede po makituloy? Isa sila. Ay, hello po. Pwede po makipasok? Andito po si Rans. Si Rans Gabriel Mariano. Tama ba? Rans Gabriel Mariano. Gabriel Mariano. Si Rans. Nasaan si Rans? Rans, lumabas ka ba? Ano aso? Ate Guardian. Rans. Ay, hello baby! Ikaw si Rans? Ikaw si Rans? Wow, pakaganda naman. Rans, bale pinapunta kasi ako dito ni mami mo. Kasi magpapakilala sana ako bilang nawawalang kapatid mo. Charot lang. Nawawalang kapatid. Hi Rans, bale may pinadeliver kasi dito si mami mo. Tapos, sabi ni mami mo, balita namin ay mahilig ka ba sa BTS? Hindi. Ay, mali ba lang? Hindi ako chismosa. Hindi ko alam. Sige, ano bang kinahihiligan mo, Rans, ng mga gamit, mga bagay, or ano? Ano bang kinahihiligan mo ngayon? Books! Wow, okay. So ngayon, may pinadeliver si mama dito. Kaso, sa'yo ko na lang daw hingin yung bayad nito. Alam mo bang magbabayad ka ngayon? Ano bang kaganapan ngayon? Ba't parang may decoration dyan? Birthday, Nino. Birthday mo? Kaya naman pala. Nakaayos. Mas parang nakaayos ako sa'yo, Iha. Charot. Sige, Rans, sama ka sa akin para makita mo yung pinahanap. Oh, naiiyak na si baby girl. Naiiyak. Ang masakit na mata mo? O suntukin ko para Charot lang, baby girl. Halika, baby girl. Pakita ko sa'yo yung pinadeliver ni mami para malaman mo yung mga books na gift niya para sa'yo. Okay? Halika. Nasaan yung mga friends mo? Halika dito, baby girl. Wala pa yung mga friends mo. Halika dito, baby. Anong oras pa yung mo? Yung ganap mo ngayon? Mga 3. Dibo niya pala ngayon. Sakto naman yung delivery natin. Pagbabayarin natin yung bata. Ayan. So ngayon, baby girl, ano naman hiniwish mo yung dibo mo? Ano lang? Anong winiwish mo ngayong dibo mo? Naiiyak daw siya. Anong winiwish mo ngayong dibo mo? Kahit simpleng lang. Anong winiwish mo? Makauwi si mama. So ngayon, ito yung parang hinanda ni mamang mga books para sa'yo. Sabi niya mahilig siya sa books. So halika dito, baby. Tulungan mo kung magbukas nito para makita mo kung ano yung nakahandang mga books ni mama para sa'yo. Sige, buksan mo na. Sige, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Your destination. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Rans! Ayun, napaka-speechless naman. Napakagandang bata ni Rans, no? Hello, Rans! Happy 18th birthday! So, itong mga regalo na to ay para sa'yo. Tanggapin mo yan. Stuffed toy, meron kang hot air bubble balloon, at syempre, Rans, dahil ikaw ang reyna ngayong araw, dahil iyong 18th birthday, harap ka dito, baby! Dahil iyong 18th birthday, isuot ko naman tong lucky sash namin na may happy birthday. At since birthday mo nga ngayon, ay tanggapin mo rin ang nakahandang regalo para sa iyo ni Mami na 18,000 pesos para sa iyo, baby! Wow! Ayan! Fresh na fresh yan. 18,000 for the 18th birthday ni Rans. So, Rans, anong gusto mo naman sabihin kay Mami dahil nabigyan ka niya ng gantong napakabanggang sorpresa? Auntie, pwede pa abot ako ng phone natin. Anong gusto mo sabihin kay Mami? Baby girl, deserve mo yan dahil yan yung regalo na yun ay pinaghirapan ni Mami para sa'yo. So happy
happy 18th birthday. Tanggapin mo lahat yun ng regalo. At syempre, haharanain ka din ng aming surprise artista na si Kuya Gab mamaya doon sa loob ng bahay. Pero bago yan, meron akong babasahin na mensahe at may ipapapanood akong video message mamaya. Ito yung message para sa'yo. Hi anak! Happy 18th birthday, my love! Sana masaya ka, magiging mabait at mabuting anak. Mahal na mahal kita. Congratulations, nak! Makakalabas ka na ng bahay. May all your wishes and dreams come true and always find the courage to pursue them. I wish you all the very best for the future. God bless you, anak. Happy 18th birthday. Love, Mama Michelle. So, eto naman, may papapanood akong video message para sa'yo. Hey, si Ate Renz. Happy birthday. Gusto ko lang sabihin na we are so proud of you sa pagiging mabait mo, responsable, and malaking tulong yun sa mama mo na malaya at naghahanap buhay para sa inyo. Love you! Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Te deseamos todos. Cumpleaños, ate. Felicidades, ate Ren. Te quiero. Come on. Yan, yung video message para sa iyo, baby girl. So, happy ka naman ba? Bawing-bawi ba si Mami? Kahit pa paano, ayan, may babalons ka pa dyan sa gilid. Bawing-bawi ba si Mami? Bawing-bawi talaga. So, baby girl, hindi pa dyan nagtatapos dahil naharanahin ka ng surprise artista namin na si Kuya Gab. Pero bago yan, nasaan po pala si Tita Fe? Tita Fe? Nasaan si Tita Fe? Halika, Tita Fe! Halika, Tita Fe! Siyempre, nagbabayad ka po sa akin. Charot. Charot lang, Tita Fe. Tita Fe, dahil nabalitaan namin, ikaw po ang nag-aalaga daw sa mga bata. So, Mami, tanggapin niyo rin po tong fresh flower bouquet para sa inyo at pinabibigay din po yan ni Ma'am Michelle para sa inyo. So, Mami, bago po natin tapusin dito sa labas, anong gusto niyo po sabihin kay Ma'am Michelle? Michelle, maraming salamat. Yan lang ba? Ayan. So, baby, binibilang niya na yung pera. Charot na, baby girl. So, baby girl, tara na samahan tayo sa loob upang haranahin siya ng ating surprise artista na si Kuya Gab. Again, happy birthday, Rans! Hello mga ka-JFS! So, live na live pa rin tayo. Nandito na tayo sa loob ng bahay ng ating debutant for today na si Rans. So, tara na't samahan niyo kaming haranahin siya together with our surprise artista na si Kuya Gab. What would I do without Joyce, my mom? Drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning on the can't bring you down. What's going on with that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Don't my head's underwater, but I'm breathing fine. And you're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? 'Cause even when you're crying, you're beautiful too. Can't stop feeling and breathing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause
part of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. I give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Yeah, nagpapakita ng sarap pang kanta. Nagkakanta ang Coco Melon. When I found myself watching the time, never think about all the funny things you said. I feel like it's dead. Where is it leading me now? Turn around and still of the room, knowing this is when I'm gonna make my move. Can't wait any longer. I'm feeling stronger, but oh, just as I walk to the door, I can feel your emotions. Yeah. It's pulling me back just a little bit back to love you. Oh no, caught up in the middle, I cry just a little, and I think I'm letting go. Oh no, even for the riddle, I cry just a little, and he plays piano in the dark. Holds me close like a thief in the dark. He plays a melody born to tear me all apart. Silence is spoken, the word is spoken, but oh, just as I walk to the door, I can feel your emotions. Yeah, it's pulling me back just a little bit back to love you. I cry just a little, and I think I'm letting go. Oh no, even for the fiddle, I cry just a little. I cry. Oh no, caught up in the middle, I cry just a little, and I think I'm letting go. Oh no, even for the fiddle, I cry just a little. When he plays piano in the dark. Yan, palakpakan natin ang ating celebrant ngayon. Yan, happy birthday. Nagdugan nga natin ang karana ang ating debutant for today, at ngayon naman, ipapablow natin sa kanya ang kanyang napaka-cute na customized cake. Pero bago yan, kantahan muna natin sila sunod ng isa pang happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Alright, make a wish and blow your candle, baby. Yay! So, Raz, nasaan yung baby brother mo? Si baby brother? Gab. Saan si baby brother? Yan, medyo kasakot ako dito. Gab, saglit lang, Gab.
Halika, Gab. Ayan. Kayo lang ba dalawa magkapatid? Okay, Gab. Anong gusto mo sabihin sa ate mo? Anong gusto mo sabihin sa ate mo since kayo magkasama ngayon kahit wala si Mami? Anong gusto mo sabihin kay ate kahit simpleng message lang? Ay, sabi na simple. Tapos ano ba? Isang I love you naman para kay ate. Kita niya yung reaction. Parang nandiri siya. Isang I love you naman para kay ate. Ate, ay, sino bang ate? Eh, siya bang panganay o ikaw? Ako po. Oh, siya. I-hug mo na lang si ate. Kung ayaw mo mag-I love you, i-hug mo na lang si ate. Dali. Ayan, si tita, ano naman? Si tita, halika dito, tita. Halika dito, tita. Kasi kayo yung mga kasama ni Rans eh. Anong gusto niyo pong sabihin kay Rans ngayong birthday niya? Anong gusto niyo pong mensahe? Ayan, ate, happy birthday. Dalaga ka lang. Kailan lang. Kahit saan wala si mama. Ano ka naman? Palabas sa Para sa iyo, Gab. Love you, ate. Ayun, napaka-sweet naman ni tita. So, tita, ilan na pong years kayo na kayo po ang kasama ni Rans? 4 years old. 4 years old Ay, pa. paano? Kasi, Pa 7 po. So, mami, ano naman yung mga pinagdaanan na struggles ni kay Rans? Napakabait niya bang bata? Napaka ano ba? eh, minsan. May pero okay lang. Ayan. So, okay lang yun, mami. Palapakan naman ulit natin si Rans. So, ngayon naman, Rans, it's your time to shine. Anong gusto mong sabihin sa iyong napakagandang mami, sa iyong tita, at syempre sa kapatid mo, at buong pamilya mo na andito para sa iyo? Yun, maraming salamat sa effort yun. Ano? Iyak na. Tapos kay tita ka, ay tita, anong gusto mong sabihin? Na nag-alaga sa iyo mula 7 years old. Thank you. Dahil hindi ako masyado nagsasabi. Ay, sa iyong kapatid na si Gab, na nagtago na ulit. Yun din, thank you. Tapos, thank you. Kasi nag-aaway kami. Kay Mami, the last time, kay Mami. Thank you po kay mama. Kasi di po siya nagpupunta sa akin. Ilang taon mo nang hindi nakikita si Mami? 3 years po. 3 years. Makulit naman. Okay lang yan, baby. Again, happy birthday. At isang I love you naman sabay flying kiss para kay Mami. Kasi nakikita yan ni Mami. Isang I love you and flying kiss para kay Mami. I love you, ma. Ayan, palamakan naman po natin si Ran. Again, Ran, masaya kami na naging parte kami ng iyong debut today. And again, more birthdays to come. Happy birthday. God bless you. Happy ka naman? Happy? Pakita mo naman yung napakagandang smile mo sa camera. Ayan. Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Isang napakagandang dalaga dito sa aking gilid all the way from Barangay San Nicolas, Iriga City. Ang binigyan natin ng sulit na packages from Ate Angel at the JFS team. Again, thank you to our surprise arangista na si Kuya Gab. And again, apagan niyong follow, like, share, subscribe for our social media accounts. Again, thank you so much. Mag-bye ka naman, Rans! Bye!